Yung naka-public to. Kani kayong mamiling meto nga tupa o kaya meto nga kambing. O ning kailangan king lalaki yo at pabanwaya to at alayang kapansanan. Kay bat, sesenyulo, ang daking sisilim nga ning kalabing apat aldo ning bulan at paten nala ning mabilog balen ning Israel, dating may sabing animal. Kailangan lang kumangdita king daya at ikaskas daw karing ambo at babo daring pasbol daring bale nung nula mapangan ding animal. King baying ito, sukat milanglanging laman at mapangan akayabe ding mapayetaguli at ning tinape alang lebaduro. Eyo kakanan sa giwa o linyaga. Kananyeng melitsyon, kapilugan pati na buntok, dingbitis, ating laman loob. Alaan tatagan kaniti, hanggang itang kabukasan naba. Nung ating nga numang mitagan, sukat silaban. Malagwaying kanan, miblas kayo para king makabang lakaran. Makasulod na lad ding sandalias, at talyan niya king metong yung gamat into kudyo. Iting pagselebra king pamaglagpos bilang parangal kanako. Ing ginong. King benging ita, lumabas ko king mabilog a Ehipto. Patin ko din sablang anak gagpangani, lalaki din tao at animal. Pagpako iparusa ka rin Diyos na din Ehipto. Ako, ingino, maging palatandanan niya karing pibale-baleyo, indaya karing amba, garing pasbol. Lagpusan na kayo po ang akit po. Makanano niya idalit, yung dalit ng Ginoo, yung pagkabuad ng kadayuan. Nung kalingwan da ka o Jerusalem, na ako,
sana makapagpanigtig po. Yan ako sana makapagsalita ko sakaling kalimutan ako. Ako sana makapagkanta pa, sakaling kalingon ka. Nung aliwai ka ang tuturing, kung peka maragul dili, kung tula king Diego. Yan ako sana makapagsalita ko sakaling kalimutan ako. Ginoong tabi kaya kayo pamansa kay may pabalita ang tanggap sa Juan. Ligaya ka o Ginoo. Pabukasan, ikit na ni Jesus. Iwan at linapit sa kaya. Mga ng Juan, o yan, yung kordero ng Diyos. Kami nalakoking kasananan niya ito. Tingaman mo ko niyang sinabi ko. Yung daratang kaibat ko, may kitsa ka na po. Piling atsune, bayo ko pa mibay. E kubalo kanita, nung ninoyaw. Agyamang diratang kong namin niya. Kikapamilatanin na nun. Man, ipakilala yan king Israel. Ito yung patutunang Juan. Ikit kayong spiritu, kukulas ating pati-pati ay ba't manuang at minatili kayo. Ay kubalo kanita nung ninoyaw. O nang nitubod ka na ako. Man, paminyag, king kapamilatanan ng danong, yung sinabi ka na ako. Ing akit mong kudasana at papanatilya ng Espiritu, iya. Ing namin niya, king kapamilataning banal na Espiritu. Ikit ko iti at patutuhanan ko, king ya, ing anak ng Diyos. Patating may pabalita ng Ginoo. Kapuriyan ka o Kristo. Sagulin mo, matala na nga, itang tukol kayang kordero. Yung taling apunan, elamengan tupa rin ang apostol. Kasi kung hindi namengan ng tupa, dapat salang mga nilang tupa. Ang pagkendang Old Testament, kailangan mga nilang tupa. Kunin nga nila, bakit? Kunin mo niliwan yung tupa. Yung Ebanghelyo, nyo yung kordero ng Diyos, kaliwan ni Jesus yung may tupo. Yung dapat ka ng tapit. Kanya pinyang tandamanta mo ini magkamali ka. Kaya katang misa itang first reading. Yung pang-institute na yung Blessed Eucharist nyo yung kordero ng Diyos. Tsaka rin na so, may titing ka na sa tao na may tao para kay kaliwan. Kanang iti, tingka kong daya, yung mga iti. Yung tanyo iti, yung kabigada na kanong kanako. Ita po, may naliwan niya. Ita minuna, talagang kordero yan, tupa yan. Ngayon, yung ginatayan sa Kristo. Yung bidahon. Bidahon yung biyana para kay katamo. Baka nita, may kapiyata mo. Sinabi na nung tayo tanan, kami kapilog yung Vietnam. So, inipin ko rin sabi ng kordero. Yung kordero ngayon, aluway ito. Taong tutuwa. Narito. Tanganiman na. Ngayon yung kordero. Diyos siya ang pong taong tutuwa. Tradisyon ng kordero.
King Cordero, kahit pa, King Pongtipan, Binyeme, King Cordero, Antikaligtasan, King Balayan mo. Nagitigaw do, kaganakan niya, King Cordero, King Pongtipan, adon mi ing mentionan mi, iting simbolo, King Kaligtasan mi, pagkagana kami sa aparati, ing lugod ng anak mo, pamilatan ng iti, adon mi kapamilatan ng Kristo, Ginumi. Amen. May pa, tinaos may pamilya mo, kapamilatan ng Abraham at Moises, aking bayang dipan, kalitigal do, tatangalan niya, ing mamong tupa, bench na mula rin pamilya, mong inaos, sesen, ing simbolo, ing Cordero. Bench na mula sa, at parating sesen, kapamilatan ng lugod mo, itiadwan ni kapamilatan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Manalangin tamo, O Diyos, sa may paya, bigyan kay kaming anak mo, anting mamong Cordero, ting matungtipan, tepatik mo yung daya ng Cordero, at yung kaligtasan ng kakang balayan. Ngeni, pagmasyan niya yung Cordero, ng umayang tipan, pababon mo sana ng kaligtasan dari ng anak mong makatipong keti. Ipakit mo sana ng alam, patna, yung ulaganan ng sakripisyo ng pong lugod, bahan lumabong kaya kaming kasalpatiyan kepa. Yadon ni king pamilatanan ng Ginoong Yesu Kristo ng anak mo, king mamo at mayang Cordero, mabibiyat magalit ang bena ng Espiritu Santo, Diyos, manggaman kinalaang ka. Amen. Yung Ginoong matabi, kaya kayo, Bench na kayo Diyos sa may payan ito, ingigpaan ang ating banal na Espiritu. Amen. Umetana ang yaning misulong kaya katang kasalpatiyanan, kami na yung Cordero may down para kay katamo. Salamat, King Diyos. Ito yata rin. Bayo po yung tayo sa kita yung tapos ka ng palis. Yung po naman na po. Ito po ngayon papamangan din sa ayaw mo papamangan. Ito po ngayon may nagwapa.
Sige, jamaah.
Hindi